Ako si Maria at ito ang aking kwento. Nakahawak kamay sila at sabay-sabay na pumasok sa loob. Katulad sa daanan nila maaliwalas ng paligid doon sa team ng kanilang bahay na white at loud brown na color. Magaan sa pakiramdam, magandang tingnan. Samahan mo pa ng structure ng bahay na halatang mamahalin. Dining area pala yon dahil naranoon ang na napakahabang mesa na tila kakash isang barangay sa kainan. This is our dining. Ginagamit namin to kapag may bisita. Alam naman namin mamaya na darating ang parents ninyo kaya dito namin pinahanda ang mga pagkain. Pahabol pang sabi ni Amanda ngunit ang tatlo na toon mata sa dalawang tao na agad tumayo na makita sila. Nasa pagkainan ang mga to at nag-cellphone habang Sila nag Silang tinutukoy ko. Si tita Nicole ninyo ang nasa kanan at ang lolo Facundo niya naman ang matanda na yun. Natawa pa si Amanda sa pagpapakilala niya sa asawa, kaya't maging ang triplets natawa na. Lapitan niyo na sila. Tumango ang mga to sa sinabi ni Amanda at naglakad sila papalapit dito. Di pa nakalapit ang tatlo pero umiiyak na si Facundo. You lose daddy? Isang libo ko. Iyak din naman na sabi ni Nicole. Nagpostahan kasi silang dalawa na kung sinong unang iiyak, magbabay na isang libo. Ang ending, habang papalapit ang tatlo at umiiyak ang dalawa, nag-aabutan pa sila ng pera. Napailing na lamang si Amanda, dalula ng bago sa kanya. Ganoon naman talaga ang ama, mahilig magpustahan. Hello Lolo Facundo, Tita Nicole. Ako nga po pala sa John ang panganay sa triplets. Unang pakilala ni John sa mga ito. Tinawag niya akong lolo. Iyak na sabi ng matanda at hindi nagmamalaki pa kay Nicole. Ako din, tinawag akong tita. Segundo na Nicole na hindi pa patalo sa ama. Ako naman po si Hans, pangalawa po. Ngiting malaki ang sabi ni Hans. Hello po, ako po ang last. Felicity po ang pangalan ko. Lalo na iyak ang mga to at hindi napigilan ang sariling yakapi ng mga to. Ang tagal na namin inaantay na mayakap kayong tatlo. Napailing na lang si Amanda sa inakto ng mag-ama niya. Pareho kasing o yung mga to at niya niya sa kanya. Nagmanang anak na si Johannes kasi kung magiging OE din to, sasakit ang ulo ni Elvira. O siya, o siya. Baka matapot ng triplet sa inyo yan eh. Saway ni Amanda sa mga to. Ang harsh mo naman, mommy. Reklamo ni Nicole at nakanguso na naupo sa upuan ito. Kapag binagwalan kayo ni mommy, sabihin niyo sa akin ha. Sa akin walang bawal-bawal bolong na sabi ni Nicole sa tatlo pero sinadya niya talagang iparinig sa ina. Nicole, narinig kita. Yeah, whatever. Sagot ni Nicole at kinindatan niya ang tatlo. Natawa sila dahil sa kinikilos ng kanilang tita. Ibang-iba sa naging tita nila noon kaya't kampante ang kanilang loob. Kids, kamusta? Nagustuhan niyo bang payroom niyo? Payroom yung dati ng dati ninyo at ni tita Nicole. Pero dahil malalaki na sila sa inyo na yun. Nakangiti ang tanong ni Facundo na ikinaalangan ng tatlo. Wala kasi silang ginalaw na kahit ano doon. Sweetheart, natakot kasi sila sa pagkuha natin kanina. Wala silang ginalaw kahit ano sa playroom. Si Amanda nang sumagot sa kanyang asawa. Oh, very sorry babies. Hayaan ninyo at paparusahan natin ang kumuha sa inyo. Hindi na po, sabay-sabay na sabi ng tatlo. Meron agad pagkakapareho ng daddy nila at ng daddy nito. Wala tong bakundangan basta't may masaktan lang sa mahal niya. Gagawin ng lahat. Akala lang po namin kalaban pong dumukot sa amin. Mamaya po maglalaro kami doon. Promise. Napangiti agad si Facundo, sinabi ni Felicity at pinisilang pisin ito. Ang cute mo talaga, baby girl. Para kang girl version ni Johannes noon. Thank you po. lang sabi ni Felicity na nahihiya sa compliment ng sariling lolo. Lola, sabi niya po pupunta dito sila mommy at daddy. Paano po? Maya may tanong pa na kinatingin nila dito. Di ba kayo na-inform mga kumuha sa inyo? Tanong ni Nicole na kinailing ng tatlo. That's why wala kayong alam. Hayaan niyo't akong bahala sa mga yon. Seryosong sabi ni Nicole at ang tinidor na hawak nakatusok na sa plato. Paano nila kayo kinuha? Seryosong tanong ni Amanda na kinatingin nila dito. Kapag nandudukot po ng bata, ganun po, kaya nga po natakot kami. Inasend ang sabi ni Felicity na siyang biglang kinatayo ng tatlo. Kids, dito muna kayo ha. Meron ng pupunta ng lolo. Ngiting sabi ni Facundo pero kita nilang ugat sa may leeg nito dahil sa pagtiimbagang niya. Ako rin, meron akong nakalimutan sa kwarto ko. Sabi ni Nicole at walang lingon na umalis. Susundan ko lang ang lolo ninyo. Wait nyo kami dito, okay? Ngiti sabi ni Amanda at hinalikan pa ang mga noon nila. Na maiwan silang tatlo doon na tahimik sila. Tama ba na sinabi ko yun mga kuya? Alam kong babalikan nila yun. Tanong ni Felicity sa kanila. Tama lang, sagot ni John. Hindi tama ang trato nila sa atin kanina kahit magagalit talaga ang lolo, lola at tita natin. Segundarihan sa kapatid. Hayaan na natin. Mamaya nandiyan John sila mommy at daddy. Ang lahat nagkakagulo at naghahanap ko sa maaring napuntang triplets. Ang unang pumasok sa isip nila si Patricia since nawawala ito at di na pa. Pwede rin namang si Joshua lalo na't nakawala ito. Kung sino man sa dalawang yon isa lang ibig sabihin nun. Nasa panganibang triplets. Dahilan para mas lalo mag-alala si Elvira sa mga bata. Lahat sila nag-aalala na hanggang sa may makita si Elvira na sulat sa halaman na naroon sa may labas. Nagahanap sila na maaaring maging ebidensya sa pagkuha sa tatlo. Tanging CCTV lang ang meron sila. Walang nakilala na kahit na isa at hindi nila na-trace. Pero nakuha nilang plate number ng kotse. Sa ngayon, hinahanap na nila kung kanino yon. Habang nagahanap sila ng iba pang ebidensya na po pwedeng magamit upang mahanap ang mga bata. Johannes! Agad natawag ni Elvira nang mabasa niyang nakasulat. Tumakbo si Elvira papasok sa loob at naabutan niyang lalaki beses sa computer. Nakita ko sa may halamanan. Nagtaka sa Johannes doon ngunit agad niya rin kinuha. Lahat nagabang sa mababasa ng lalaki. Mayamaya -maya, biglang tumawas sa Johannes na ikinataka ng mga to. Ano nangyari? Nasa ng kambal? Tanong ni Kara na ikinahinto ni Johannes sa pagtawa. Nasa ligtas sila. Here, basahin ninyo. Binigay ni Johannes sa sulat na nakalagay sa isang guard envelope na mayroong seal ng kanilang pamilya. Napalaki ang ngiti ni Johannes at pailing-iling. Excited siyang makita muli ang kanyang magulang, lalo ng kapatid na matagal nang nawalay sa kanya. Nasa tunay mong magulang? Sabay-sabay na sabi nito na mabasa nila yon. Yes, kaya mag-ayos na kayo at inaantay na nila tayo. Knowing my parents, naganda na maraming pagkain yon para sa atin nagkatinginan ang mga to at to na nakahinga ng maluwag. Sa wakas, tapos ng kanilang paghahanap. Akala nila wala ng gulo, pero nawala naman ang triplets. Ngayon, nalalaman nilang hindi naman talaga nawawala ito, mas makakahinga na sila ng maluwag. Hoy, ayos ka lang ba? Napatingin sa salamin si Elvira nang dumating ang mga kaibigan niya. walay sila ng silid since malaki naman ang lugar na yon. Kaya't nakasulpot na lang bigla ang dalawa dahil merong pintuan na nagkoconnect sa bawat silid. Oo naman, nahanap ng triplets kay ayos na ako. Nagkatinginan si Lara at Rachel sa sinabi nito. Hindi yun, okay ka lang ba? Kasi di ba ngayon mo lang makikita ang parents ni Johannes? Di ka ba kinakabahan? Paano kung sulit na naman yun ang Bianca na yun? Natigilan si Elvira sa pag-aayos dahil sa sinabi ng mga to. May punto sila dahil sa last na naging mother-in-law niya ay natrauma na siya. Pero sa bagay, hindi na siyang Elvira noon na paaapi. Kung sasaktan siya nito automatically, ayaw na niya dito. Kahit ito pa ang inalandani ng triplets niya, wala siyang pakialam. Ako nung bahala guys, kayang-kaya ko na yun. Taas noong sabi ni Elvira at muling nagpatuloy sa paglalagay ng light makeup. Sa bagay, na kaya mong humawak at gamitin yun sa totoong tao, yun pa kaya? Natawa ang dalawa sa sinabi ni Lara at nag-appear pa. Sus, parang di sila ganun kanina. Irap na sabi pa ni Alvira. De, kami na nagpa-firing talaga ni Rachel. Eh ikaw, first time mong humawak nun, no? Mabuti na lang din, fast learner ka at matalino. Kung hindi, baka batukan ka lang ni Angelo. Habang tinuturuan ka, as if naman, gagawin niyo ni Angelo. Sumbong ko na lang siya kay Rachel eh. Pag ginawa niya sa akin yun, Oh, bakit nandamay ako dyan? Namumulang sabi ni Rachel dahilan para matawa silang dalawa. Ah, ganun na? Pupuntahan ko nga si Brandy at sasabihin na gusto mo siya. Banta na sabi ni Rachel kay Kara na agad naman siyang pinigilan. Ito naman di na mabiro. Diba Elvira? Pagingi pa ng kakampi nito sa kaibigan. Napailing na lang si Elvira at nagpatuloy sa ginagawa. Ewan ko sa iyo ko ako sa iyo, mami na kayo, bago pa ba kayo maunahan ibang babae dyan. Biglang natawa ang dalawang babae dahil sa sinabi ni Elvira. Anong nakakatawa? Taas gilin niyang sabi sa refleksyon ng mga to. Say talaga nang galing yan. eh, ikaw nga itong hindi pa umaamin kay Johannes na gusto mo pa rin siya eh. Aamin na talaga ako. Kaso na wala lang siya kahit ginawa kong best ko para mahanap siya. Mamaya kapag kaming dalawa na lamang, sasabihin ko na sa kanya ang totoo? Eh kayo, kailan? Balik na tanong ni Elvira sa mga ito bago tuloy ang napaiwas ng tingin ng dalawa sa kanya. Mahuhuli na kayo sa kalendaryo, oh. Magpaparami na kayo at sayang naman ang kayamanan ninyo. Lalo pang lumuha ang dalawa sa sinabing iyon ni Elvira, kaya natawa na lang siya sa mga ito. Samantala, sa salit naman ni Johannes, kung magkakasama ang mga babae, magkakasama din ang mga lalaki sila lalaran na magkakasama talaga dahil hindi na sila paghihiwalayan ng hindi hassle. Ang pakiramdam na makikita mo na ang tunay mong pamilya, Johan? Tanong ni Angelo na kinangiti ng lalaki. Masaya. Huling alaala ko sa kanila, maliit pa ako. Siguro kay ng triplets. Nagulat ang dalawa sa narinig at di makapaniwalang nakatingin dito. Nakakaalala ka na? Sabay-sabay nasabi nila na siyang kinatangon ng Johannes nung inampas ni Bianca ang ulo ko para kunin ako. Doon bumalik ang alaala ko. Naalala ko nga rin si Daniel eh. Wait, speaking of, where is he? Kunot tanong ni Johannes. I don't know, nakita ko siya kanina eh. Sagot ni Angelo. Hanapin mo nga muna, tas dalin mo dito. Utos ni Johannes na kinatongo ni Angelo na napakamot na lamang sa ulo. Makapagsabing dalin dito parang gamit na nga. Natawa sila dahil doon, lalo na alam nilang biro lamang yon. Ano balak mo? Tanong ni Bradley nang maiwan sa doon. Balak saan? Elvira, ayan na tunay na magulong mo. Oh. Nandun din ang triplets. Napaisip sa Johannes sa sinabi ni Bradley. Inaantay ko lang naman siya na maging ready. Inaantay. Sus! Gusto na mga babae na direct to the point at di na kailangan sabihin pa. Aware naman si Elvira sa gusto mo at malinaw sa galing sa kanya na hindi lamang halata. Nakikita ko sa kanya na handang-handa na siya nung oras na siya ang pumalit sa'yo. Sanay mo lang, ang natatakot na rin yon si Elvira. Parang kayo ng mga anak ninyo. Dahil sa sinabi nga ni Bradley na paisip sa si Johannes, may punto ng kanyang kaibigan. Total gusto na rin talaga niyang maging official sila at may kasal. Gagawin niya ng lahat na makakaya niya. Pag-isipan mo lang, Johan, iyo naman yan. Pagkasabi ni Johannes noon, sakto naman dumating na si Angelo kasama si Daniel. Daniel, saan ka ba nagpunta? Sumama ka sa amin sa bahay. Ito yung sabi niya rito. Magpapaalam nga sana ako, Johannes eh. Wala na rin naman akong gagawin doon. Kamot batok na sabi ni Daniel na kinakotong ni Bradley dito. Ano ka ba? Kaibigan ka na namin ngayon. Magpahinga ka naman, hindi puro trabaho. Tingnan mo tong si Johan. Nung wala pa si Elvira, puro trabaho. Try mo kayo maghanap ng chika, babes, para naman hindi ka office bahay, bahay office lang. Napangiti si Daniel dahil sa sinabi nga ni Bradley. Kayo nga dyan ni Angelo, wala pa rin ginagawa eh. Gusto niya bang panindigan na maging babae sa relasyon ninyo, ha? Huh? Sa bat ni Johannes na ikinailing nito. Siyempre, hindi, no? May balak na kami ni Angelo. Time na lang inaantay, ba diba, no? Suko ni Bradley sa katabelo, kinatango naman ito habang nakangiti. Sus mga in love. Parang hindi siya. Sabay na sabi ng dalawa kay Johannes, kaya natawa na lang sila. Napansin nila tahimik sa si Daniel, kaya inakbayan nila Tony ni ang Angelo at Bradley. Ano? Kamusta offer ko? Tanong ni Bradley na kinailing nito. Pass. Iisang babae lang naman ang laman ng puso ko. Oh! Reaksyon ng dalawa sa sinabi ni Daniel. Eh di sumama ka lang sa amin, Rad. Ngayon nangalang ulit tayo nakita, simula bata pa tayo. Di pa tayo nakapag-bonding. Gulat na ekspresyon agad ang gumuhit sa mukha ni Daniel sa narinig mula kay Johannes. Nakakaalala ka na? Oo. Pagkasagot na Johannes noon, agad siyang niyakap ni Daniel sa sobrang tuwa. Babalikan kita, Johannes. Kaso, wala ka na doon nang bumalik kami. Inawa ka na, Johannes, ang balikan ni Daniel at ngumiti. Tapos na yon Dan. Ngayon nga, naligtas mo ko. Sa iganing information, ko nasan ako, ba diba? Nakabawi ka na sa akin. Napangiti na malaki sa Johannes dahil sa sinabi nito at doon nagsimula ang pagkakaibigan nilang dalawa. Teka, di ba sabi mo, isang babae ang laman ng puso mo? Sino? Tanong ni Angelo na ikinatahimik ni Daniel. Huwag mong pansinin to. Si Ko na sabi ni Bradley sa kaibigan na ikinadaing nito. No, it's okay. Actually, wala na siya. Natahimik ang tatlo ng dahil doon. Nakikiramay kami. Sabay-sabay na sabi ng tatlo na kinatao ni Daniel. No, not that. Wala na as in wala. Nawawala o nawawala nga ba? O sadyang lumayo sa akin, I don't know. Nagkakilala lang kami noon sa business trip ko. Okay kami pareho kasi one day nawala siyang parang bola. Simula nun di ko na siya nakalimutan at di na siya mawala sa isipan ko. Natawa ang tatlo dal sa nalaman. Ganun naman pala Brad, hayaan mo at magkikita din kayo noon. Sabi ni Angelo na ay ni Daniel. Sana nga. So, ano, sasama ka na sa amin? Tanong ni Johannes na kinatango ni Daniel. Ayun, inuman na mamaya. Tuwang sabi ni Bali na kinatawa lang na mga to. Sakay na isang van sa masama sila pumunta sa bahay ni Johannes. Kasama din nila magulang ni Elvira na sinundo pa nila sa bahay ng mga ito. Kaya medyo natagalan din sila doon at biglaan nga. Nang makarating sila sa bahay ni Johannes, napanganga ang mga ito. Di mo sinabi may kastilyo pala kayo, Johan? Sabi ni Kara dito. Hinayaan na niya mga kaibigan na John ang itawag sa kanila. Total yun tawag sa kanya ng mga close friends niya. Isa pa, close friends to ni Elvira, kaya't walang problema sa kanya. Sa magulang ko yan, hindi sa akin. Tawang sabi ni Johannes. Teka, anong apelido mo ba, Johan? Tanong ni Bradley na kinatigal na Johannes sa paglalakad. Sinabi na nakasirin na maid namin na nasiming ang dining na to. Dahil alam na niya yun, nagpresenta siya na siya na lamang maghahanap doon. Connor, Johannes Connor ang totoo kong pangalan. Connor? Sabay-sabay na sabi pa ng mga to. Tumingon sa Johannes sa kanila at nagtatakang napatingin sa kanila ang top 1 richest in the world? Gulat na sabi ni Daniel na kinatangon ng lalaki. Again, magulang ko ang mayaman hindi ako. Sabi niya sa mga to, Sus, mayaman ka na kahit ikaw lang. Ngayon babalik ka sa pamilya mo, mas yayaman ka pa. Sigurado ang salubong ang news kapag nalaman nila to. Sinabi mo pa, pagsangayon ni Kara kay Brady sa sinabi nito, Hayaan nyo na yun, status lang yun sa buhay, Patricia na. Tumungo na lang sila dito at sumunod. Habang naglalakad, nakikita nila ang frame na malalaki at kamukhang kamukha nga na Johannes ang triplets. May kapatid ka, Johannes? Talong na Rachel na kinatangon nito. Yes, she is... Nicole! Oh. Napahinto sa Johannes ng marinig na nabanggit ni Daniel ang pangalan ng ate niya. Mahina lang yun at siya lang nakakarinig. She is my ate Nicole Canner. Sabi niya at lumingon kay Daniel, nakitang kita niyang gulong-gulo at meron mga luha sa mata. Doon pa lang naiintindihan niya ng kaibigan. Ang ate Nicole niya ang nitong pinakamamahal na babae. Di niya alam kung gusto rin ba siya ng ate niya, pero kung ganoon nga mas mabuti. Ang kailangan lang niyang gawin nanan, ang dalawa. Let's go guys! Tawag niya sa mga ito. Nang makarating sila sa main dining hall, huminga muna sa si Johannes bago tuloy ang buksan ng pinto. Sabay-sabay na napalingon ng triplet sa pintuan ng bumukas iyon. Tumakbo sila papalapit sa magulang at niyakap ng mahigpit ang mga to. Dumating din po kayo sa wakas. Sabi ni John na siyang merong pinakamahiksing pasensya sa kanilang tatlo. Ayos lang po ba kayo? May babies? Tanong ni Elvira na ikinatango ng tatlo. Mababait po si na lolo, lola at tita. Nakay naman ng maluwag si Elvira sa narinig mula sa anak. Kahit pa paano hindi siya mag-aalala na baka sakta ng mga anak niya. Nasaan sila mga anak? Tanong na Johannes. May ina si Kaso lang po. Ngiting sabi ni Hans. Pinarosahan po nila yung mga kumuha sa amin kasi hindi po sila dyanto. Natahimik ang mga ito sa sinabi na Felicity at maya maya nagtayuan pa balahibo ng mga ito. Mukhang alam ko kung kanina nagmana si Johan. Bulong na sabi ni Kara sa mga ito.